Oh, winding up and winding down. 6 inches off the ground. Hottest girl inna the place. Make every man a line up inna the race. Oh, you can see that her face. She don't know. You a take off the eye off of every girl. And when me see your body move, girl, you a take off me eyes off of every girl. Your fashion up, that designer, broke every man heart, Delilah. You know sit down in a party, recline up on the dance floor. You turn me on more, winding up and winding down. 6 inches off the ground. Hottest girl, you know the place. Make every man a line up in the race. She don't know. Come baby, step up to me. Tonight you want me, come here physique. Me and me entourage in your heavy. But so far the girl left to come on to me. Love how you move, girl, me love how you flex. Wonder if me woulda love how you sex. Come baby, step up to me. Cause tonight you want me, come out physique. Winding up and winding down. 6 inches off the ground. Hottest girl inna the place. Make every man a line up inna the race. Oh, you can see that her face. She don't know. She don't know. Pull up this song now. It's a vibe. Yeah, it's a vibe. When it's slow, just walk for me, dip. Take your time, bunny, dip. She a freak, got it weekend. Instagram, Snapchat for me quick. Let them know you that shit. No, she better than bad. Oh. She a freak, man, she ride and control it. Got me praying, got me begging for mercy. She not just any kind of guy. She a lay that broke to your socks. Every day. But you gon' know she a pro. Hands on your knees while your mind toes. But you get why she a go. Everything right when she moves so. Hurry, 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 hurry. Oh, baby, don't make me wait right now. Oh, baby, don't make me wait right now. Show it have control with your hips when she whine like a snake. Got me stuck in emotion. Don't make me wait, make me wait. Ready right now, yet to feel it again. No, she a freak when she ride and control it. Got me praying, got me begging for mercy. She not just any kind of guy. She a lay that broke to your socks. Every day. But you gon' know she a pro. Hands on your knees for your wine so. But you get why she a go. Everything right when she moves so. Hurry, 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 hurry. Oh, baby, don't make me wait right now.
yan ay patungo. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat at kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. At saka sabay-sabay tayo, paki-on naman ang inyong mga mic. Baka nakalimutan ko. Ayan, so sabay-sabay tayo. Halo, Madrid Nation! Halo sa inyo lahat. Halo sa ating mga almusalers na talaga namang nakaantabay na ngayon. At syempre, kahapon, nakuha na ang pot money worth of 330 pesos sa Hangman. Kaya naman ngayon, mag-start ulit tayo sa 100 pesos. Huy! Wag muna. Ba't ang lakas nito? Why? Wag muna. Yes, Hindi. So, Ang lakas nito, ayan. grabe. So, halo kina Jimmy Gadiaza, Ashel Centino, Christine Joy Serrato, Hites Jotuani, halo sa inyo lahat. At syempre, binabati ko ang aking mga magulang na nanonood, lalo na ang aking OFW na father. Halo sa'yo, Papa. At syempre, eto na, nakatutok na naman kayo sa paborito nyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang Real Masal Club. Go pa rin tayo sa kwentuhan at go na go sa kasiyahan dahil sa Patmani at suwak na suwak sa kulitan dahil makakasama pa rin natin ang walang kagupas-kupas na guwapong Kengkoy Rupi. Halo! Teka lang, medyo bumabawi na yung lakas ko ngayon. Gumagaling na siya. Gumagaling na ang aking ubo. Guys, ano namang may sasuggest nyong pampagaling ng ubo dyan? Yung walang chemical, ha? Gutok sa comment. Yan, binabati ko si Hites Jutwani. I will greetings for Hites Jutwani. Halo, makulit Kimpi. Halo, Kuya Ruby. Halo, Ate Ai. Halo, Miss Zen. And I Love you. Yehey! Haaranahin kita kahit saan man nagpunta. At syempre, hindi rin magpapatalo pero bago ang lahat, halo dyan sa ating mga kababayan sa Pangasinan, Cebu at Davao, maayong udto sa inyong lahat. At syempre, Tanan. Ulit. Take Take two. two. So, halo sa ating mga kababayan dyan sa Pangasinan, sa Cebu at sa Davao, maayong udto at tanan. Sa inyo, tanan. Take 3. Yun na yun. Okay na. So, ayun, sa ating mga walang data, pwede kayo makicomment sa inyong mga katabi, pwede kayo makinood. At syempre, ang ating mga supportive na taga Madrid, Philippines, Pangasinan! Halo sa inyo lahat sa ating mga applicants dyan. Ayan, balita ko napakadami nyo daw ngayon. Ayan, at syempre, galingan nyo para naman makasama kayo sa aming pumunting pamilya. At ito, hindi na mapapatalo ang cute na cutie patootie. Halo. Kimpi! Halo, Madrid Nation! Ba't parang nagka-crack yung boss ko? Ayan. Halo, Hites Jutwani and Jimmy Gadiasa. Sabi niya magandang tanghali po sa inyong lahat. And si Carissa Ferreras, gandang tanghali sa inyo. Ayan, sabi niya halo from Pangasinan. Ayan, Ferreras, asawa ni? Taga Pangasinan and keep on watching lang the Almusal Club dahil marami kaming prizes today. Yes! And yun, as per Miss DJ Ai pala. As per DJ Ai, nakuha na kahapon ng ating pot money sa Hangman. Oh, So, yeah. ayan guys, galingan nyo and mag-teamwork kayo sa Hangman dahil magkakaroon tayo ulit ng pot money. And syempre, before natin simulan ang ating game, Master Sen. kailangan guys, May nag-comment. hindi kayo makakapagpaputok ng dalawang balloon. Maximum of 2 balloon. Ayan, Ayan, maximum of 2 balloons Yung pangatlo, ang wala pwedeng ng Patman. paputokin sa hangman. Parang para hindi mawala ang ating pot money. Basahin mo naman, may nag-comment yung Zenith Gatula. From our one and only Zenith Replying Gatula. Thank you for supporting Almusal Club always. My heart belongs To you.
Hello kay Lagi, ha? Sam. Hello, Mr. Sam, and kay Anna Dronya. Ayan, kumain ka lang dyan, ay. Ayan, at syempre, ito na. Hello, Jana. Lulu, Sino yung Anlodronyo? Is that her reply? Yes. That is her reply. Kaya naman, umpisahan I'm back. natin Yes, ang you're back. game na may pot money ang paborito nyo. Hi! Hangman. Yan, yan ang ating pot money ngayong araw ay mag-start ulit sa 100 pesos. Paces. Ayan guys, naipon yung pot money namin Monday, Tuesday, Wednesday. Wednesday. So yung price ng pot money is highest pot money is andyan 330 pesos. So yung nanalo kahapon sa Hangman may 330 pesos sila plus yung mga price pa nila sa iba pang game. So feeling ko nasa magkano sila? 400 char. Magkano? Hati yung 330. 330. Sila. 150. So yan, we have a request Wait, from wait. Hitesh Jotwani. Please explain rule in English. Super. Can Wait lang, wait lang. request one more rule? What I rule, have- Hitesh? Okay. So, the rule of the game Hangman is you need to input letters and you need to input letters and balloons must not be, anong tawag mo sa pumutok? Putok. Must not be Boom. pop. Yes, pop. The boom. Yes. And you have to guess the category given. Yes. But you have to choose whether it is easy, medium, Or hard. Yes. What is your request to add one more rule? So guys, remember, meron lang kayong maximum of 2 balloons na pwedeng paputukin para makuha ang ating pot money today. So yan, input lang kayo ng inyong mga sagot kung ano bang category ang gusto nyo, easy, medium, or hard. And syempre, mag-share na rin kayo ng ating stream today para naman Yes. mas lumaki pa ang I'm ating sorry, promise I'm of back. love. Yo, what's up? Ano sabi? Yes, the 2 balloon rule. You have to pop 2 balloons only. The third one 2 maximum balloons. maximum balloons Maximum of 2 balloons. Yes. The third balloons, if it is pop, and then the pot money is gone. Yes. Tama ba yung English? So yan guys, comment nyo lang kung anong category Pop gusto cola. nyo. Sumagot si Masarap sa Tesh. umaga. Sabi niya hard. So ang mag-hard muna tayo since siya pa lang nagko-comment. Ayan, ang ating first category ay My heart belongs to famous you. brands. Ayan. Ayan si Jenny Remo. Nagsalita Hello, na. Johnny Remo. Yes, what is this 2 balloon rule? You have maximum 2 balloons to what? To claim the prize. 2 pop. Yes. 2 pop. That's Putok. what I am requesting to be in English. Ayan. Please explain it in English. Yeah, What's the 2 balloon rules. We have 3 sets of game, and you have 2 balloons. 2 balloons. Maximum. Maximum of 2 balloons will Will die. will die. So, you, me. Aside from guessing the title, there's other game to win. Yes. It's the pot money. Yep. Yes. Ikaw nga mag-explain na, okay? In pot money, diba, it's a group work. Yes. You have teamwork guys para makuha ang ating pot money. Yeah. Sa pot money, you have to avoid to pop all the balloons. Pop all the balloons. Yeah, you need Master Zen, you speaking in mic without connecting the mic. It's wireless? Okay guys, input from Gongwon Yoshi, letter E. Letter E. Oh my goodness. Letter E from Gongwon Yoshi. Warner Brothers. Is it? No. Oh, it's not Warner Bros. Letter E! Letter A from Christine Serrato. Serato. So yan guys, i-share nyo na rin ang ating stream today para naman dumami pa ang I ating got it na, Ruby. Almusal Club. Yes, sumasagot na rin si Anlo Dronyo. Sabi niya O. letter O. Alisin mo. Hi! Yes.
Oy, may pumutok na isang loto. Guys, may pumutok na! So may isa pa. So para makuha May yung isang pot chance money. pa kayo, guys, para makuha ang pot money. Yes. Pag may pumutok pa na isa, dapat wala na kayong mapuputok Yes. ever. Kapag pumutok na lahat, goodbye to pot money. Yan lang yung ano. Ah, yes. Ayan, meron na tayong letter E and letter A, guys. Letter? Ayan. Input lang ng sagot. Sabi ni Cariza B. Pereras, letter S daw. Guys, make sure Wala. May isa pa, last guys, one. may chance pa kayo kapag may pumutok pang isa. Wala na. Wala na yung pot money. Mawawala na ang pot money. Pero kapag dapat- wala pa kayong napuputok, ayan, pwede pa rin makuha ang ating pot money, which is 100 pesos. Yes, so dapat- Kung hindi makukuha yan, may ipon ang ating pot money. Yes. And lalaki siya ng lalaki. So dapat wala kayong mapaputok. Ayun. Hello, Miss Jazzy! Banag! Ay, Miss Jazzle. Hindi pa ba? Ayan, sabi ni Hitesh, Guys, letter make sure, R. Yo, tama. Ay! Wala na yung pot money. So bukas 200 pesos na. Oh my. Wow. Ayan, wala na yung pot money na. So, ayan, sadly, walang nakakuha ng ating pot money today. So, bukas ang 100 magiging Nakaw, ayan, may nakasagot na ata. 200. Google Maps. Brand ba yan? Brand ba siya? Don't know. Google Maps? Guys, input ng Guys, letter. input ng letter para masagutan natin yung Google Maps na yan. Ay, hindi O, yan siya yan. Google. Ano yan? Ano yan? Wala ba? Share lang yan, ah. Try. Hindi siya Google Maps kasi wala ng letter O. Oh yeah, hindi siya Google Maps. Ayan, sabi ni... Ayan, letter O, sabi ni. Wala na ang Sabi letter ni O. Ryan, Google Mail. Hindi siya Google kasi walang O. G daw, G. Sabi ni Christine Joy Sarato, letter G. Oh my God. Guys, yung pot money natin kapag walang nakakuha ngayon, may ipon siya ng may ipon bukas. So, mas malaki siya bukas. Yes. Kaya guys, 100 pa lang yan. Pwede rin naman hindi nila kunin agad yung pot money. Iputok nyo ng iputok Oo, para mas lalaki siya. Lumaki. Tapos kapag lumaki na, kung Tsaka sino dun yung hulaan. makahula, sa kanya mapupunta. Baka makaabot yan ng 20,000, mga ganun. Oh, maganda yun. 10,000, 10,000, 5,000. Hindi mo gumamit ng 5,000. Ayan, nalolo, Mr. Jomar Solomon. Guys, wala pa Yung white nakakakuha. flower, oh. Sabi ni Miss Christine Serato, letter T. Hello, Mr. AJ Guache. Hello, Mr. AJ Master. Hello, AJ Letter Master T daw, Miss Sem. Yes. Guy. Ayan. So, sabi ni Mr. AJ, letter I. Letter I. Ayan. From Ashel naman, sabi niya, letter N. N. N niya. Oh my God. N. My God. Ayan. So guys, dito sa ating hangman, kailangan talaga ng teamwork nyo. Yes. Para makuha and ma-perfect lahat ng letters. Para naman makuha ang ating pot money. Patiin nyo naman si Mr. Jomar Solomon. Sabi Hello, niya, hello. Hello, hello. Ayan, meron na tayong letter I. Thank you sa lahat ng mga nanonood. Sabi ni Mr. AJ, Minute Maid. Ay, pwede. Minute Maid, yun yung inumin, di ba? Yung orange juice. Yung may pulp ng... Ayan, sumagot na rin si Jenny Remo ng Minute Maid. Pero wrong spelling. Yes. Ayan. So, buksan na ba natin? Letter try. M. Letter M. Letter M daw. Sabi ni... Ayan, grabe naman si Mr. AJ. Ang Mr. galing ni AJ. Mr. AJ. Grabe talaga. Malupit. Ano, may lalaban pa ba? Sumagot na rin si, ano to? Emma Birondo. Mas na muno. Minute Maid. Minute. Halo, bagong masawi. Minute Minute Maid. Maid. Letter U. Letter U. Letter D. Alam ko, minute burger. And letter U. Ayan, congratulations Mr. AJ Guache
Ikaw ang ating first winner. Sayang di nakuha yung pot money. Sayang. Pero okay lang kasi maganda pag-ipon, di ba? Yes. Mas malaki prize. Yan, pwede niyong palakihin ng pot money, guys. Yes, paputok na na. Anong nangyayari sa'yo? Palakhin nyo yung pocket money. Hi, Isako! I love you! Shoutout dun sa ubo ni Kim. Ang bilis daw sumagot, sabi ni Mr. AJ. Pero don't Kabilis worry, meron Ang pa galing niya, tayo no? second set. Dalawang set. Napakagaling na AJ. Yan, congrats daw. Congrats congrats. daw, Sabi ni sabi ni Ashel Ashel. Santino. So, ano ang next? Guys, easy, medium, or hard? Kanina yung Hard. nauna is hard. So, sunod, easy. Kasi Kanina may sumagot ng easy and Kanina si Jenny medium. Remo yun eh. Jenny. Yup. Okay, so pagbigyan natin ang ating mga almosalers. Easy! Let's play the easy round. Ayan, ang ating category ay... Meat. Meet and legend. Myth and legend. Ang legend. This and legend. Myth. Sumabit. Myth and legends. And So, yan. Easy na yan, guys, ha? Guys, pwede niyong palakihin yung pot money para kapag nahulaan nyo na, Easy daw. kayo ang makakakuha ng malaking pot money. So, kahapon nakuha nila ang pot money natin, which is 330 pesos plus yung ano pa, yung iba nilang prices sa Ayan, iba sabi ni nating Ryan games. Buwon. Unicorn! Anong letter muna? Try natin ang letter U. U. You. Oy! Oy! Letter N. Napansin nyo ba? Charot. Wala lang. Grabe naman! Galing! Letter I! Input muna ng letters! Letters! Mercury. Sabi ni Jana, Mercury. Hindi siya meet. Halo, is solar and to your cute baby. Letter A. Lamang A sa unicorn. Sabi Sumagot na rin si Jenny Remo ng uni. Grabe si Ryan, hindi pa naglalagay ng letter, alam niya na. Ano yun? Siguro naglalaro ko ng hangman. Nagpa-practice ka na ba, Ryan? Yes. Ayun Letter na. I. Letter C. Letter O. And letter R. Ayan, congratulations, Ryan Christian Buwan. Sabi ni Mr. Jomar, kabilis, nagsisearch pa lang ako eh. Paano nyo nalaman na unicorn agad? Grabe naman, congratulations. Ganda naman yan. Ang galing daw, sabi ni Andy Monse. So yan, ano ang ating third set nga ba? Anong category gusto nyo, guys? I-hard mo na yan. From Mitesh, sabi niya, great job, Jenny. Oh. Ayan. So guys, pili na kayo anong category. Kanina ay hard. Kakatapos lang natin sa easy. So ano ba, medium? Sabi ni Mr. Jomer, logic ng mga programmer talaga. Kabalayan! Congrats! Kabalayan! Halo, Silver Daneros! Halo! Ang sa ating ating guitarist. Gwapong guitarist. Halo! Sabi ni Jenny, di naman ako nanalo. Pero sabi ni Tess, sorry, Ryan. It was you first. Ayan. Congratulations. Ayan. Sabi nila, hard ulit. Okay, hard ulit from Arjomar. Yes, from Wow. our Jomar Vino. Ayan, Yes. kay Alexandra Hard Gaviola. ulit. Halo. Samir Hi, Manzanilla Samir. and Alex Gaviola. Excited sa Ang ating third set ay famous brands Famous ulit. brands. Ulit. My God. Kanina ano yung famous brands natin? Minute Maid. Yeah, Minute Maid. Ayan guys, I-share i-share nyo nyo, na guys. rin ang aming live Ayan. Mas I-share nyo mahaba ang yung aming hi ni live Alex. today. Hey, sabi ni Alex. No? Hi, Alex. You're so beautiful. Ayan, so from Alex, sabi niya letter E. Ang sakit ng lolo ko.
Bakit? Inom kasi ng inom ng malamig. Ayan, walang letter E, guys. Walang letter E. Sayang hindi nakuha ang ating pot money, pero mas magandang palakihin nyo na lang siya Yes, para ano. Buti nyo ng 1,000 muna. Ayan, thank you for Foundation. sharing our stream. Ruth Gabehan, Then, sabi niya letter C. Letter C. McDonald's. Wow. Okay. No. Hindi siya McDonald's. So from Isel, sabi niya letter A. Letter A. A. Wow, Yan. my letter A. Starbucks, hindi. Hindi. Kasi it ends with letter C. Yes. From Samir Manzanilla, sabi niya letter I. Letter I. Letter Ayan. I. Ayan guys, input lang kayo ng letters at para sa ating mga may free data at walang data, pwede kayong makinood sa inyong mga Yes. katabi and comments kasama ang inyong Syempre, mga don't pangalan. forget mag-heart react and like react naman kay John kapag Oo. nag-enjoy kayo sa aming games. Yes. Syempre, mas maganda i-share nyo na rin ang aming stream ngayon para naman mas lumaki pa ang ating Almusal Club. Oh my God, it's the morning. Yes, kaya naman, hula-hula at input-input na kayo ng inyong mga sagot. Ano nga ba ang famous brands na ito? It ends with letter C. C. And second letter is, feeling ko nag-char ba sila? Nag-search. Sabi nila nagsisearch daw sila kanina. Ayun sabi ni Jenny nauna si Resty. Ayan, Sabi ni hello, at Resty Jenny Gapus. At Ann, Panasonic. Ano yan, di ba? Mga TV, ganun. Naunahan daw si Jenny. Sumagot na rin si Ruth and si Ezil ng Panasonic. Sonic. So, let's try Sayang. letter P kung Panasonic ba ito. Ay. Ano, may lalaban pa ba? Sabi ni Mr. Jomar Sablay. Hindi pa natin ina-announce ang winner pero nag-congrats na si Ruth. Oo nga eh. Ayan, may lalaban pa ba? So, let's try letter N. And, Letter S. and letter And O. letter O. Ayan, so Yes! congratulations kay Rusty Gapus. Wala nang comment ng ng letter Sagot agad. Nagot eh. Para si... So yan, congratulations to all the winners sa ating first game. Sino-sino ba Yes. sila? Ayan, so nakuha na nga kahapon ang pot money pero ngayon hindi. So dapat palakihin nyo yan guys para mas nakaka-excite manalo. Kaya naman congratulations sa ating mga winners sa hangman. We have AJ Guache, Ryan Christian Buwan, and Resty Gapus. Kaya naman tutok lang kayo dito bukas sa hangman dahil 200 pesos na ang ating pot money tomorrow. Kaya naman guys, huwag muna kayong aalis dahil meron pa tayong Word Matrix. So habaan lang. And At kung nakita nyo na ang mga words, kasama ang mga column and row. For example, Kimpi, nakita nyo yung letter K for Oh, Kimpi. tapos? Sa L12, paki-comment Kimpi L12. Yun, Ang diba? ating category ngayon ay Philippines Historical Places. Dito Ayan, sa ang daming Pilipinas. nakakalimot i-input yung first letter kung saan nila nakita ang row and column ito. Yes. So yan, pag sumagot kayo, Kimpi A1, ganon. Kimpi A1. Kimpi Yan, ready na si Ruth. And sabi ni Mr. Jomar, pang puzzle lang talaga ako. Tingnan Wow, natin galing kung mo, ah. ilan ang makikita ni Mr. Jomar ngayon. Dali, dali. So sa ating mga winners pala, paki-PM ang inyong mga numbers. Thank you. PM lang. PM ang inyong mga... Hirap. Ayan, so historical places dito sa Pilipinas. Ayan, sumagot si Samir. Sabi niya, Rizal Shrine. Walang Rizal Shrine. Si Mr. Jomar naman, Banawe Rice Terraces. Meron ba? Banawe Rice. Wow!
Banawe Wow. Rice Terraces L7. Galing Ayan. Grabe ka! Grabe ka, Jomar. Wala tayong Rizal Park, di ba? And Merong Rizal Park. Ay, may Rizal Parks from Ashel Santino. shrine. Sabi niya, E9. No. Si Mr. Jomar naman, Mactan Shrine sa Sibuyan. A6. Sino si? Jomar. Jomar. E6. Si Alex naman, sabi niya, Corregidor Island. Corregidor 9B. Meron ba? Ayan sa mga taong gala. Nagkamali si Jomar sa Mactan. Sabi niya A6, letter Y yun. A6? Oo, sabi niya A6 pero letter Y yun. Nagkamali siya. Ay. Ayan. Chicken. Grabe Sabi daw ni- si, Mr. Jomar, sabi ni Silver, meron na tayong Rizal Park. Meron pang Intramuros. Just watch it, Tesh. Yes, meron. Sabi Ayan, ni- may Intramuros, sabi ni Sir, pero wala siyang row and column. Sumunod si Mr. Jomar, sabi niya Intramuros, B7. Jomar, B7. Intramuros. Sobra-sobra yung sagot Baraswain ni Alex. Church. Pero walang first. Yes. Please, Ay, sayang. please include kung saan nyo nakita ang first letter, row and column. Ayan, sumagot na si Sabi ni Resty, Fort Fort Santiago. Santiago. Meron. K9. K9 Fort Santiago. Sabi rin ni Silver Danheros, ay nauna si AJ, Mactan Shrine. A5. A5. May sumagot na kanina ng Mactan Shrine. Ay, mali. A6, sabi okay. niya, A5. Naduling siya. Naduling. Yes. Okay. Edsa Shrine, Ay. meron ba? EDSA Shrine. Sabi ni 12A. Samir, 12A. Nauna si Samir? Yes. Si Alex sa Si akin. Samir, Ay, mas si Samir. nauna. Si Samir, makinig na lang. Tapos, Corregidor, meron? Kokore. Yan, tama yung Corregidor. Alexandra. Ayan, merong Corregidor 9B. Ang bilis nyo naman. Siyempre, meron pang isa. Syempre, only in the Philippines. Ay, sino nakahula nung... Meron ng Baraswain, Chorba? Oo, guys, ulitin nyo. Baraswain Church, anong row and column sa inyo mapupunta ang point? Ayan, sabi ni Red Steve. Ayan, Baraswain Church, K3. K3. Ayan, so kompleto na ba? Or meron pa? Is it complete? Grabe, mga gala kayo So yan, kompleto na daw ang ating, meron tayong Rizal Park, Intramuros, Baraswain Church, Fort Corregidor, Santiago. Fort Santiago, Edsa Shrine, Mactan Shrine, Banawe. Banawe Rice Terraces. Ayan. Ayun. So, yan. Kompleto na. Sino-sino ba ang ating winners? Ang gagaling nyo namang lahat. Galing nyo naman lahat. Mahigpit ang laban ngayong araw. Dahil isa ang ating winner sa Word Matrix. Kaya naman paalala sa inyong lahat, sa buong game natin, kunwari sa hangman, isang beses lang kayo dapat manalo. At syempre sa buong game, 3 beses kayo pwedeng manalo to give chance to others. So ito na ang ating panalo. Walang iba, nakakuha siya ng 6 points. Nahulaan niya ang Baraswain Church and Fort Santiago. Tig 3 points po yun. Walang iba kundi si Resty Gapos! Congratulations! Congratulations! Paki-PM ang iyong number. Thank you so much and wag mo na kayong aalis dahil meron pa tayong movie serye. Ayan! Yes. Hulaan nyo lang ating mga movies. Dapat kompleto ang movies. Alam nyo na yan. Ayan. So, ilabas na natin si movie serye. Wag masyadong hard. Ayan, para sa ating first genre, ito ay romance. Ayan guys, wala akong nakikitang nag-heart react and like react. Mag-react naman kayo dyan guys kung nag-enjoy kayo sa ating games today. Yes! Sa ating mga games. today!
Yes, game today. So, ang ating first, Ayan, sabi ni I'm so Resty, sorry, nice, ano. thanks, and congrats from Michelle and Ruth Gabehan. Ruth Cabehan. Yo, what's up, man? yes, ang ating first genre Ay, ang dali! ay romance. Sabi ni Mr. AJ, AJ, Me Before You, Jenny Remo, Yesterday, yesterday. Yes. Princess Yesterday. Diaries, What's that? Crazy Rich Asians, Midnight Sun. Sige, hula pa. Hula pa daw. Midnight Sun, Crazy Rich Asian. Gusto ko yung Midnight Sun. Si Bella Thorne nata yun. Set it up, About Time. Ayan, so, Animal Among Us. Sa hula pa. Everything. baliw to si Silver. Nandito kasi Sabi. siya kahapon eh. Hoy, Silver, nakita mo yung Nakita mga niya. ano Nakita niya. Okay, so, ang tamang sagot. Ang dami nang humuhula. Isn't it romantic? Ang tamang sagot ay Ano? Me Before You! So, congratulations, Mr. AJ Guache. Ikaw na naman ang ating first winner sa ating game. Ayan, pwede pa kayong bumawi at ang ating second genre ay Ano? horror. Ano kaya to? Call Me By Your Name. Ayan, ang sumunod na. Ang ganda ni Emilia Clarke. La, sabi ni Ganun yung Silver. kilay niya eh. La daw sabi ni Silver. Ano bang kwento nun? Ano siya? May sakit yung lalaki. Inalagaan niya yung Aksidente ba? inalagaan yung prinsipe ata. Tapos, Hindi. tapos mayaman yung Oo, mayaman lang. Parang Tapos- business tour ba ba? parang siya yung nag-take care. Oo, tapos na-inlove siya. Tapos, Oo. Hanggang sa na. nung magka-inlove na sila, eh yung lalaki parang hindi na Sabi ni Resty, hindi na ay ni Ryan. hindi na, Ano? hindi na nagka-chance Tagal kasi gumaling. Hindi siya na, parang nawalan na siya na Namatay na. Hindi pag-asa. na. Hindi Okay. siya namatay. Okay, sabi nila In the Woods too. Sabi ni Cabin in the Ryan, Woods. Cabin in the Woods, Cabin Fever, Crawl, Hereditary, A Quiet Sabi Place. ni Silver Danheros, Animal Among Us. Cabin in the Woods na. 2. Ending na to, ending ano na. yung Animal Among Us, Silver? Ending na to, ending. Eto ang ending nun. Wala siya ng pag-asa, nawalan siya ng pag-asa, so pinili niya lang magpakamatay. Yan, makinig Tapos, kayo. Minsan lang. diba? Oh, hindi ah. Uy, nag-choice siya kung... Hindi, namatay yung guy. Bakit tayo nag-aaway? Nagpamatay siya. Annabelle comes home. May sequel yung Me Before You na After You. Talaga? Merong sequel ba? Yes, meron! Oh, Malevolve. Yeah. X and Y. So, ang tamang sagot ay... Animal Among Us. So, yan. Feeling ko ito yung nakita ni Silver eh. Yun nga. Sabi niya, Animal Among Us. Yan na yun. Sabi niya. So, yan. Congratulations, Silver. Ikaw ang ating second winner. Nakasaglit yung mata niyan eh. Malaki din kasi. Ayan, pwede pa kayong bumawi at ang ating Yes. third genre Genre ay drama. May Yeah. pagka-action yan. May pagka-action. Anong yan? Anong... Ay, wala May pagka-action. yung... Diyan si Miss Kim. Nasa tabi mo. May pagka-action yan. Ay. May pagka... Ayan. Anong kwento ng Animal Among Us? Ayan, halo kay William Harry Arno Nobal. Ang daya ni Silver, di ba? Arno Nobal. Nagpa-practice kasi kami dito kahapon. Oh, tapos? Eh, Wala ang si ginagawa ni Happy. DJ. Tapos si Silver, Oo. Mga ganon, Silver, napapalingon. nakilala mo Ayan. Nagsalita! Joke lang. So, yan. Di ba ang gwapo-gwapo ng Sabi ni ating Mr. UP? Jomar Gemini Man. Man. Sabi ni... Yes. Ay, grabe, tinatad ni Mr. Jomar, ah. Baka may makagalit na naman yan. 12 strong. Ay, Pawigan niyo maganda na. yung 12 strong. Napanood mo na ba tong 12 strong? Mga ano sila? 11 strong lang yun naman. Midway.
Dear John, action and drama. Ayun, maganda yun, Dear John. The Panoorin mo yun. Commuter. Sobrang ganda lang. Den and Thieves. Grand Piano. Apo. So, ang tamang sagot ay Ano yun? Say J na yun eh. Gemini Man. Ayan. Halo-halo-kit. Oy! Ayan, halo-halo sa Ay, ating sa text na Congressman lang. Kit Arno Nobal. Charot. Congressman. Si Konsehal. Sino na una dyan? Di ko Ipapoto po nakita. kita, William Harry. Sino na? Cancelor. Canceling. Ayan. So, ayan, kompleto na ang ating winners sa ating movie serye. Sino ba? Wait lang. Listen. Yes! Congratulations sa inyo lang. Hi, Jinky! Shout out kay Louie Arcillas. Oy! Tawag ka daw po ulit. Tawagan ka namin. Magaling Ayan. siya sa mga isang Sabi kabayo ni na. Louie Santome, pa-shoutout po sa Madrid, Pangasinan. Halo, Madrid, Pangasinan at sa ating mga applicants at sa mga nanonood dyan. Halo, Lou. Guys. Hello! Ayan, Guys. congratulations sa Nagtu- ating mga winners sa ating movie serye. Guys, We have- nagtutugo na po yung tenga ko, guys. Bakit? So we have AJ Guache, Silver Dangerous, Pwede ba and malakihan mo ng konti? Jump, Parang taga Oh. Makati. Jomar. Oh my Sal- goodness, sir. Jomar, ito talaga si Ruby. Jomar Solomon. Kaya naman pag-PM ang inyong mga numbers at huwag mo na kayong aalis. Maaga pa, 12:42 in the afternoon. We still have Art Attack. Drawing nila, kanta mo. Huhulaan mo lang ang first line. At syempre, pwede mong hulaan ang title pero walang puntos ang title. Kailangan mo lang magkaroon ng 3 tamang first line at 3 ang ating magiging winners. Kaya naman, ready na ba kayo, Almosalers? Ready na ba ang ating magandang Kimpi? At ang ating guwapong Rupi? Ready na ba kayo? Ang ating category ngayon ay Ballad Song. Ayan! Sabi ni Mr. AJ Nice, congrats, Mayor Kit. Guys, huwag niyo kalimutan botohin po ang ating one and only Kit Arno Nobal, running So, ayan! Before tayo mag-start ay mag-heart react naman kayo dyan, guys. And comment ready. Parang tahimik nyo ngayon. Kayo din. Ay, sorry. Ayan. So, hindi. Ayun, bird box. Hindi ko pa rin kayo makita. Hindi ko pa rin kayo makita. Bakit po? Ayan, ready na si Rian. So, simulan na natin ang ating Art Attack in 3, 2, 1. Ballad. Ballad daw. Ballad yung category. Ang cute ni Kimpi! Cute-cute ng ating Kimpi, right? Ang cute-cute din ng ating Rupi. Parang aso. Ay, unggoy pala. Ano yung unggoy yung nandun sa baba? Yes, tatlo ang ating magiging winners at kailangan nyo lang makatatlo ng tamang sagot sa first line ng kantang idinodrawing nila. Pwedeng-pwede nyong hulaan ng title pero walang puntos ang title. So, ready na kayo guys? Ballad songs. Ayon kay Google. At kay YouTube. Na wala na ako nakininga. Ayan. So, Ayan, si Mr. AJ, ang bilis naman. sabi niya, The Power of Love. Yes. The Whispers in the Morning. AJ Guache, you have 1 point. Yan, alone, sabi ni Juan. Ay. Sabi ni, I hear the ticking of the clock. 1 point, tig 1 point na kayo. Ayun na naman si Hitesh. Songs, My Time to Shower Love to Someone.
Ayan, Torn, Lost in Your Mind, Alone. So, nasa second chore ba na sila? Second drawing. Please, baby. Ay! Naniniwala na ako sa forever. Simula nang makilala kita. Yes! Nahula na po ang... Ayan, halo-halo sa ating Ma'am Sheree. Sayang wala ka. Hindi Halo-halo, kompletong Ma'am mag-reply. Sheree! Katabi ko si Kuya AJ, career. Kinakareer niya. Ayan. So, sabi ni Answer Alone, nasa second drawing na po silang dalawa. Ayan si Alex. Tumunod. Sabi Ayan si niya, Alex. reflection. Sabi niya, reflection. Look at me. Ay, grabe. Alex, 1 point. Grabe ka naman po, Mr. Louie Arcilla. Hindi naman po. Look at me. Mirrors. Ganda ni Miss Ano siya, Kimpy. reflection? Sabi ni Louie Arcillas, ganda ni Miss Kimpy, kamukha ni Yen Santos. Ay! Naniniwala na ako sa pure. Sa amin kasi, nakikita namin siya, Moira eh. Pati boses eh. Yan. So, mirrors. May concern ako, hindi makausap. Huh? Ay, si Mr. AJ. Ganda ng voice. Look at me. Open arms. Samir. Lying beside you. Here in the dark. Samir. 1 point. Dancing on my own. Hindi rin mirrors, hindi rin embrace me. So, pareho na silang nasa third drawing. Ayan. So, guys, comment lang. Yung kay Miss Kim, meron siyang 3 words at kay Rupi meron siyang 4 word. Kimpy and Rupi. If I wanna dedicate a song to someone, can you take that as a request and draw it? Okay, later. Just PM us and who will be the one to... Bed of Roses. A whole new world. Sabi ni AJ Guache. Pero meron kayang nauna. Tingnan natin. Ayan, I can show you the world. Ayan si Alex. 2 points, AJ. Sabi ni niya, Alex, under the sea. the seaweed is always greener. 2 points, Alex. Wow, ang bilis nyo, guys. Sabi ni Hitesh, dedicated to Zenith Gatdula. Gusto ko yung comment ni Samir, may nakalagay lyric. Natapos na po ang A Whole New World and Under the Sea. So as of now, si AJ at si Alex, meron na silang 2 points. 1 point na lang, panalo na sila. At si Ryan at si Samir, habol-habol dahil meron na kayong 1 point. If I PM you, will also get the information na just a personal message is either a Kimpy or Rupi, then go. Yes! Run the world! Hindi po siya ballad. Ano yung kay... We are the world. Mga babae. Sinabi ko lang. You have to guess. You should not know. We are the world. Some of them men think. Omelette, no? Mali ang inyong masagot. Greatest love of all. Bilis nyo na mahulaan yung mga wala pa. Part of your world. Hindi. Ayan yung sa akin. Yun. Greatest love of all? Part of your world. Ay, part of your world? Ayan si Alex. Part of your world? Look at this stuff. Isn't it neat? At dahil dyan, Alex, ikaw na ang aming first winner. Ang galing naman ng pizza. Part of your world. Galing. Part mo yun. Galing, grabe.
Galing-galing ni Kim. Nagko-connect kami ni Alex. Magtropa kasi ang dalawang yan eh. Mag-best friends since college ba? Elementary? College. Yes, baby. Yan. Yung kay Ruby at... Yung kay Ruby kanta ng Air Supply. Ai, I sent the PM to you. You know my name? Wah. Yes! Kaya naman, maraming salamat sa inyong lahat. At tumutok lang kayo dito para dumami ang ating chorba. Malapit na! Woman of the world. Kulang ah. Ayan, sabi ni Jenny Remo. Every night seems dinner and wine. Jenny Remo, 1 point. Time check, it's still maaga pa. Nahula na po. Yes. Uy, nahulaan na, Rupert. Nahula na. Sige, magpapaturo ka pa mag-drawing eh. Ayan, nahulaan na si Jenny Remo. Nahula siya kaysa kay EJ. Sa akin ha. Ayan, Sam. Meron na clue yan. Ay, buhok. Buhok ba yan? Diba? Yung bobcat, tapos heart. Broken kay Kim, kay Rupert. Ilang words? 5 words. 5 words. Ah! Ay. Yan kasi yung drawing ni Miss Kimpy. Yan yung drawing dati ni Rupert na nag-viral kasi hindi mahulaan. Opo, yan yung drawing dati ni Rupert na hindi mahulaan. Nag-viral, inaasar siya nun. Sampaluhan na total. Oo, at ang nakahula niyan dati, ang one and only ni Mr. AJ, si Miss Jazzy. So, ibig sabihin, destiny kayo. Ayan. Total eclipse of the heart. Every now and then, I get a little bit lonely. At nakuha dyan si AJ Guache. At dahil dyan, ikaw na ang aming second winner. So, meron pa bang hahabol? Ayan, nung last Miss Zen ang nakahula sa drawing ni Rupi, si Miss Jazzy. Ngayon naman si Mr. AJ. So, naniniwala na ako sa forever relationship goals. Yes. And I need you now tonight. And I need you more than ever. And if you only hold me tight. Fixing a broken heart. Wahahaha, sabi ni Master. I love you, goodbye. There was nothing to say the day she left. Hindi po. So, si Samir, si Jenny, at si Ryan, meron silang 1 point. Ano guys, ayaw nyo manalo? Ayaw nyo sungkitin yung pangatlong slot? Yung kay Rupi, naglalakad na puso. Ayan guys, hula-hula lang kayo ha. Galingan nyo. Where the broken hearts go ba? Wala pa. Char, wala pa. Kasi akala ko iisa yun. Sorry. Kung naintindihan nila yun eh. Ay, did you get my PM? Hindi siya Okay, this wait girl. lang. Ito yung unang word. Unang word. Second word. Arrow up. 2 words. Up. Hindi. Alam ko niya. Girl yan, di ba girl? Galing. Girl tapos up. This girl. Hindi. Ayun, sabi ni, wait lang, ako ng I know chorba. May nakahula na, tama, may nakahula na kanina. Si Ashel, 1 point. I know it's been some time. Okay na, Rupert. Baby, I love your way. Hindi po.
Hindi siya grow up girl. Ano yung I was on the mic? I was on the mic. 2 words sa akin. 2 words. No, Hitesh, I didn't receive your message. Or, yes, I was on the mic doing thing on a Friday night. Who's that girl daw? Hindi. Ah. 2 words lang. Yes, yes, Hitesh, na-receive ko na ang iyong message. Nag-message sa to, kanta niya sa'yo. So, drawing niyo to mamaya. Hindi siya think twice. Who's that? Lonely Nights. Sino? Lonely Nights? Si Ryan. Tama. Lonely is the night. Really thought that I could live without you. Lonely is the night for Ryan Buwan. 2 points. 2 points na si Ryan. 1 point na lang. Panalo na siya. So, yung pinapaluan ko, what's up? Ayan. Halo-halo sa aking kapatid na ayan, kinaano niya yung inaalagaan niya ang aking magandang pamangkin. What if? Thank you. It's about that time, you all roof riders. Ayan si Ryan. Meron na siyang 2 points. Comparisons are easily done. No. Kaya yan. So, yan, sabi ni Louie Arcios, pa-shoutout sa mga Lahat ng International Relations and Protocol Assistant ng 30th Southeast on the Asian Games. 30th Southeast Asian Games. Hello, Ano hello. yun? Halo, halo! Think about the times when you're happy. Hindi. Lonely is the night when I'm not with you. Hindi siya your guardian angel, pero may angel. Yes, may angel siya. Hindi rin siya angel of mine. Who's the angel of mine? Ay! When I see your smile, tears run down my face. Let's see. Hindi po. Time of my life. Hindi din siya time of my life. Pag huli na talaga, nahihirapan na Malapit na yung angel. sila. Malapit na yung angel. If you're my guardian angel, ano mo ako? Tama si Alexandra Nicole, pero nanalo na siya. I'm your angel. Ano ang first line ng I'm your angel? If you're my angel and I'm your angel. Anong first line ng I'm your angel? It's been a long and winding journey. No? Ano ba yung sayo? Baka nahula na yung lyrics. Pero tumatawag mo naman sa akin. Ah. Sabi ni Jenny Remo. Ay, hindi. Nauna si Ryan. Ryan.
No mountains. At dahil dyan, kompleto na ang ating set of winners. Ayan, congratulations sa inyong lahat. At syempre, wag kita-kits tayo ulit bukas dahil last day na natin magkakasama tomorrow. Tama ba? Thursday pa rin. Thursday kaya, bukas nga. Bukas last day na magkakasama tayo tomorrow. Yes, so congratulations sa... yes, Friday na bukas, di ba? Hindi nyo namalayan. So congratulations kay Alexandra Gaviola, AJ Guache, and Ryan Christian Buwan. Pakipiyan mga inyong mga numbers. At syempre, Wala pa lang ilang word. ano yun? Ipunin lang natin ang pot money para mas masayang manalo ng malaking prize. Kaya naman, any announcement? Wala? Okay. So, abangan nyo na lang ang aming mga pakulo at syempre ang aming mga pakonsuelo sa darating na Pasko. Kaya naman maraming salamat sa inyong lahat at lagi nyo kami Congrats sa lahat ng sinusuportahan. winners. Yes, lagi nyo kami sinusuportahan at pinapanood. Maraming salamat sa lahat ng mga tumututok at tututok pa dito lang sa paborito nyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almasal Club! Babu! Bye! Thank you for watching and see you tomorrow. Congrats sa lahat. Bye-bye! Hottest girl, inna the place. Make every man a line up inna the race. Yan ay patungo. The Amsa Club.